Sige. Round 1. Category. Magbigay ng lugar sa Asia. Sablay. Ay, Wala na. Wala. Wala na. bahala lang kayo sa buhay nyo. Ulit. Round 1. Magbigay. Category number 1. Magbigay ng ulam. Ako, sino una? Ako na lang una. Adobo. Oh, ikaw. Caldereta. Sinigang. Pabobohan eh, ba't puro tama eh? Kare-kare. Five. Adobo. Ah, Sinigang. tayo. Sinigang. Sinabi ko na rin. Sabi tayo. Okay. Time to, let's see. Oh, beautiful. Kailangan pagandahin mo ako ha. Kunti lang. Ikaw na ako maglagay. Oh! Dapat isa lang. Hindi, siya rin eh. Pwede magdalawang. Round 2. Magbigay ng mga gulay na nasa bahay kubo. Ay, ikaw muna ah. Kasi ikaw nagkamali. Ikaw muna una. Mani. Ako muna isa. Siya nga muna eh. Akong talo. Bili. Huwag mo na sagutin. Talong! Ikaw na. Mani. Pechay. Oh, wala. Doon. Chay! Walang Tara, wala. Wala. Ano ba yun? Bakit ikaw? Sino may umalis dun ah? Asa na? Asa na? Oh, ako na. Ay, wala na to. Talo na to. Okay na. Asa na? Ba't walang 5 potato one? Wala lang 5 for Eh, mali ka na ako, Uso di yun. ba? Basta, pag nakamali ka na. Huwag malaki ah. Oo, sige. Ayun na. Doon ka tumingin ka sa camera. Makikita ang napakagandang letter. Okay, ikaw naman. Huwag na malaki kahit kunti lang. Maubos. Maubos. Tipid-tipid. Okay. Oh, category number 3. Magbigay ng mga brand ng sasakyan. Ako! Toyota. Honda. Iya. Siya na. Ba't kasi sumagot ka? Ako yung kalo di ko Ford. kanina. Magkakaroon nag-away. Oh, ikaw na. Ako na ang kasunod. Pagkatapos siya, ako tapos siya. Pagkatapos niya, ako. Wala na dali na Wala, lang. ako. Epic eh. Parang si mo. Kasi ako kasi nangunguna. Ako Ikaw na. walang mali. Number 1 nga siya lagi. Eh bakit ikaw nauna ka nung Ay, kasi nagkamali yung ka? correct na ako kami. Oh, wala na, wait lang. Oh, game na. Ikaw na. Ikaw na sunod. Ulit nga. Huwag lang ulit. Oh, ayun. Ulit eh. Sabi niya nga naman eh. Ikaw na. Ferrari. Oh, Mercedes. Ba't ako ba po ganun? Ano ba nun? Ano ba? Para nawi na tayo. Bakit ganun yung kanina? Ba't ganun yung kanina? Ito ka Ala, ano nagsasagot nangyari? agad. May mga lutangs. O, sige na, game na. Ikaw na. Pag ganun lagi yung count, para hindi malito. Ganun nga yung count. Kung ngayon one, first ako. Oh, dali na, game na. Ikaw na. Brand ang sabi ko. Mga pangalan. Pwede ba yun? Mercedes-Benz? Dapat diba? Ah, tama pala. Oh, ikaw na. Burn yun. Uy, ang tagal. 1, 4, 3, 2, 1. Wow. Hindi nga. Ano ba yan? Oh, bakit kahit saan pwede ah? Patalo ka na lang ulit. O sino magsisimula muna? Sabihin niyo muna kung sino magsasimula. Category number 4. Kala ko ba? Sige, 4. dyan na lang. Magbigay ng prutas na walang buto. Banana. Okay. 5, 4, 3. Wala na, mali na agad. Mapangkya. Mangga sana kasunod ko pala yun. Ano ba yan? Lutang. Okay.
Ba't malaki ah? Kunti lang ah. Grabe naman. Uy, ba't dalawa? Ang daya mo naman. Isa lang dapat eh. Meron ako reset. Uy, tama na. Ginawa mo na akong clown. Dapat kasi sino yung ano, siya yung una. Round 5. 5. Magbigay ng mga pangalan ng mga bulaklak. Kumamela. Sunflower. Rose. Kampagita. Ilang-ilang. Ba't ikaw na? Ikaw na. Nakasagot ako eh. Sa pagkita sa Ikaw na, ilang-ilang. siya Ikaw na. na. Mamela. Ay, sumagot patay. Wala na. Ang saya ko. Ang duga! Dapat kung sino yung uli-mali, siya yung unang sagot. Ang duga na ito. Ang duga niyo naman. Ang ganda mo. Ay, nagtatawa ako. Ano ba yan? Laro o ano? Ang duga niyo. Ito na. Round. Okay na. 6 na ba? Round 6. Magbigay ng mga pangalan ng mga bayani. Yan. Kapula ko. Si Manuel Elquez. Pasyo. Lakasan. Di Serizal. Si Manuel Elquez. Napatay. Nasagot ko na pala yun? Oo. Uy, unti lang ha. Magmadami. Dami-dami pangalan ng bayani. Ano? Melchor Aquino. Gumbursa. Oh, ang dami Minyo naman. Jacinto. Ako konti lang eh. Bayan, ang ganda ko na guys. Round 7. Magbigay ng mga brand ng mga bags. Jansport. Chanel. Gucci. Louis Vuitton. Prada. Boobs. 1. 5, 4, 3, 2, Yan, natalo. 1. Ang kulit na. Gucci. Jansport. Ang cute mo na, masyado. Kung sa... Kasi makinig ka kasi sa ano. Hindi ka nakikinig. Ito. Round 8. Magbigay ng mga pangalan ng mga pabango. Ayun, wala akong walang bala. Okay, ano na? Okay. Ano mo yun? Bulgari. Bulgari. Hello, di ko na alam. Wait lang. 5, 4, 3, Louis 2, Vuitton. 1. Di ba may pabango din nun? Wala. Meron lang yun eh. Mga ano yun. Gamit lang yun. Ay. Kapatas. Lewis and Pearls. Oh, Wala na, mali ka na eh. Ang dami naman. Bayan, pang-part ko na. Uy, kundi lang ako ha. Sunod ko. Ang dami naman. Linis ni Aga. Ang duga niyo sa una eh. Ilang round ba yan? Dapat kung sino yung Uy, ano na talo. yun? Round 8 na. O, dalawa na lang. Tapos magpapaalam na tayo sa... 9. Magbigay ng mga pangalan ng mga cartoon character. Patay. Tommy. Sa cartoon. Tom and Jerry. Dora. Timmy. SpongeBob. Tom Sawyer. Oh, si Tom Sawyer, di ba? Cartoons yun ah. Oh. Tom and Jerry. Oy! Talipad din. Ang bilis na kita! Bumawi lang yan. Ano, tignan mo ang itsura ko. Oo, tignan mo. Ang dami na sa akin. Okay na yan. Lagyan mo siyang luha. Oh, gago! Sige. Hindi, hindi. Ang dami nun. Wala, konti ka lang. Ganyan, happy face sa'yo. Pang ano na? Round! Last round! Matira. Bayan ni Ako. Oo, yun yun. Round 10! 10! 10! Magbigay ng
pangalan na makikita sa kusina? Kawali. Gamit. Blender. Rice cooker. 5, 4, 4, 3. Gas. Anong gas? Wala namang gas. Gas. Yung ano, gas. Gasol. Kutsara. Lidor. Kandok. Plato. Baso. 5, 4, 3, 2, 1. Ang dami naman makikita sa kusina. Oo nga eh. Ayan na, nalagyan na. Last pa. Ang gawin na no. Hindi yung madami. Ako sa isang grade lang. Ako na. Last na agad yun. Dapat meron pa. Wala na, round 10 lang daw eh. Sa What's bumagay. up? At dyan nagtatapos. Hi, guys. duga mo eh. Kaya duga. So, hindi pa po nagsusubscribe sa aking channel. I'm the winner. Hindi pa po nagsusubscribe sa aking channel. I'm the winner Click nyo because lang I po ang have no. notification bell para update kayo sa aking mga Ha? bagong Duga videos. nyo.